Good morning mga amigas and amigo na rin. Today is December 17. Yun, ang aga kong nagising kasi nga yan na yung winter na dito. So, ang kapal ng snow sa labas. So, kailangan kong linisin yung garahe tsaka yung sasakyan ko kasi may work tayo mamaya. Kaya kailangan kong magising ng like 2-3 hours ahead para lang maglinis ng sasakyan. Okay, samahan niyo ako ngayon. So yan na mga best. Ang kapal. Ang linis to. Grabe. Lamig. Sobrang lamig. Paano ba? Lalabas ko rin si Koy kasi yan. Kanina pa niya gustong maglaro sa snow. Wait lang baba ha. Pwesto ko lang ha. Opo, wait lang. Happy? Happy? Ay sus. Look at that. Wait lang. Wait lang. Tapon lang ang basura. Grabe. Stay there. Yes. Stop. You're too early. I know. I'm not gonna play with you. Ay, ito. Papasok ka sa labas. Papasok ka sa loob.
Hey. Asang snow. Time to go to work. Lamig, sobra. Tapos na maglinis ng sasakyan at ng garahe. So, pasok naman sa work. Ay, nako. Mamaya papakita ko sa inyo yung aftermath ng snow kasi sa umpisa lang yung maganda. Mamaya pag natuyo na, wala na.
Grabe, dumi ng daanan. Super dumi. Kapag kotse ang dala mo, kawawa ka. Madulas. Tingnan mo. Sarap naman na nagpa-vlog. Grabe, continuous ang snow. Naglalaro sila. Snow. Excuse me po. Ayos to. Oh my goodness. Saan ako dadaan dyan? Ito na lang sa kabila. Hindi pa yata malinis yung parking lot namin. Oh my god. Look at that. So yes, struggle is real. Hindi nga malinis ang aming parking lot. Parang walang mga pumasok ah. Kukunti lang, oh my goodness. Saan ako magpapark ngayon? Atras na lang ako. My God, here. Shit. Let's go. Maglilinis na naman pag-uwi. Overtime pa man din ako ngayon. Ayusin natin. Okay, nandito na ako sa trabaho ko. That is it for now. Tatry ko mag-vlog mamaya ulit. Thank you for watching. Bye.